Ito pang ano, pang kulay. Pagabo lang. Okay, yung bawal ng tumasin. Hindi na. Wala itong nakalagay na surgery. Hindi ko natin. Kukulay ako guys. Kulay na ng guys. Para mura. Hindi ako nakapag-riban di. Hindi ako nakapag-riban. Kulay na lang guys. Kulay na lang aking riban sa sarili. Okay, kulayan mo na ako. Ito inahabangan na yan eh. Ang mga plastic. Ayan na tayo. Ayan ito. Ayan guys. Oh. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung dog ko guys. Ayan. Inahabangan ito yung mga supot ng parcel. Ayan. Masaya yan. Pag may parcel. Kasi marami siyang nangat-ngat eh. Light. Sarap ba yan? So, yun o, yung mga pinagano ng parcel o. Yung mga bubbles o. Kaya pa, Light. Tara na, Light. Maligo ka na. Maligo ka na. Ano kate? Ay, kulate pa. Alam mo. Light. Tatlo yun o. Hindi, kompleto yun. Ito yung isa o. Yun. Yung panghalo. 8.30 Bibay kay Ayla, ito 8.21. Manapon kay takip niya. Laway mo ah. Ngayon, nalaglag o nung pinagis mo. 8.31. Naman to, naglalaro pa ata. Ay, kinatok mo na dun eh. Hindi lang naman kasi tayo tao. Sabihin mo. Light. Sarap ba yung light? Light. Sarap, no? Itong lotion. Ayan. Ayan. Patayin mo na yan, pantang kilo.